Kumusta muli sa inyong lahat? Dito naman sa part 3, ang mga halimbawa na ipapakita ko ay mas kakaunti ang bilang ng digit 9 kaysa digit ng number na imumultiply natin. Ang mga link ng parts 1 and 2 ay makikita nyo sa description kung hindi nyo pa napapanood. Example na tayo. 493 times 9. Ang una nating gagawin, kukunin natin ang digits na walang kapareha o katapat na 9. In this case, 4 and 9. Bale, 49. Pagkatapos, we add 1. 49 plus 1 equals 50. Sunod, isusubtract natin ang 50 sa 493. 493 minus 50 equals 443. At yan ang magiging first part ng sagot. Pagkatapos, kukunin naman natin yung digit na may katapat na 9, which is 3. At yung complement ng 3, which is 7, yun ang last part ng sagot. Kaya ang sagot, 4,437. Next example. 247 times 99. Kunin natin yung 2, then add 1. 2 plus 1 equals 3. Sunod, subtract natin sa 247. 247 minus 3 equals 244. Yan na ang simula ng sagot. Tapos, idudugtong lang natin ang complement ng 47, which is 53. Yan na ang sagot. 24,453. One more. 3,642 times 99. We take 36 plus 1 equals 37. Then 3,642 minus 37 equals 3,605. Tapos i-attach lang natin ang complement ng 42, which is 58. That is the answer. 360,558. Maraming salamat muli sa inyong panunood. Bye for now. Stay safe. God bless.